na bahagi kami ng malalim, tapos nabawasan yung baka namin ng 16 piraso. Kaya yung iba na hindi nakita. Pero ngayon, nag-cover na rin after 2 taon. Lumalapit na sa atin yung baka. Magkano yan? 55,000. Yan, yung maliit na yan. Mga ilang piraso yung nanod? 16 piraso. 16. Hello ka farmer, once again, welcome back. Kasama natin ulit ngayon si Dudoy. I-update tayo ni Dudoy kung kumusta na yung kanilang bakahan. Binta kami ng iba. Sobrang 10. 20 yung pinakamalaki namin. Ano, 30 yung karan ng last na binta, 30. Ano talagang mag... Ano kayo ng baka? May sarili kayong area na katulad nito, maraming damo. Tapos malinis siya para pag magtubo, mga damo ba? Katulad nito, mga 55, ito na sa 15 hektarya na ano, na lupain na inanor namin na binakot lang na pa katuloy kung sobrang rami hindi mo rin ma ano, pagtali lang. Nung sabi mo yung dumaan yung baha dito, mga gano'ng kalalim dito yung baha? Mga tagapaywang kaya doon sila sa baba. Mas malakas ang agos doon. Ito yung buong area na to, puro may tubig. Anong nangyari sa baka? Nanod dun sa ano, papuntang ilog. Mga ilang piraso yung nanod? 16 piraso. 16, saroon pa ba kayo na-recover? Apat. Yung sa ano, yung 16 talaga, patay talaga. Yung tapos ang ibang baka na nagbalik ng nanod, ang 5 piraso yung nagbalik. Sa mga nagbalik, nabuhay na rin? Nabuhay na rin, tuloy siya ngayon, mga anak na rin. Yung isang turo namin, yun ang malaki ngayon. Yung kulay orange. Saan? Ayun, yun. Ano kabilis magparami ng baka? Mabilis lang basta may sarili kang barako na baka. Tapos may area lang na ano para kumataba nila. Dito sa bakahan nila, Mark Anthony, ay napatunayan na nila at subok na nila na sa pagpaparami ng baka, ang dapat na i-consider ay ang pagpipili ng tamang barako at tamang inahin. Sa barako, ang kanilang pinipili ay dapat ay Brahman. At sa mga babae naman o mga inahin, huwag pili sila ng native. Pagkat nakita nila na kapag native ang kanilang pinipili, ay mabilis na magpakasta ulit at manganak. Samantalang kung Brahman ang inahin, ay matagal ulit na magpakasta. At ang combination ng native at Brahman ay napaganda sapagkat malaki rin ang katawan ng baka. Mga ilang buwan kapag nabuntis? Pagkapanganak niya, mga gano'n na naman katagal siya bago magpapabuntis ulit? Dito sa amin, yung mga baka namin, mga 2 buwan at klate, magpapano naman siya. Ba na rin, minsan 4, hindi rin pare-pareho yung baka namin dito. Yung anak niya, ihiwalay niya na yun? Hindi pa, pero buntis na rin siya. Pangalawang nabanggit mo ay area. Ano dapat yung area? Yung malawak, tapos ano, yung kadamuan. Katulad nito, puro damo. Ito ka-farmer, tingnan natin yung kanilang area. Oh. Yan. Yung area nila ay napapalibutan ng bakod. Paano nyo namimintin na ganito kalinis yung bakod ng inyong bakahan? Pag may pira na, magtatrabaho. Hagunoy. Ito yung sinasabi niya na hagunoy. Maraming hagunoy yan. Tapos ang ginagawa daw nila ay tinatanggal nila to para hindi na tumubulit. Ano ba ito yung hagunoy? Kailangan bunutin. Kasama dapat yung ugat. Ayan, hindi na mabuhay. Bunutin talaga nila ito. Kaya kung papansinin ninyo, merong mga maliliit na mga yan, mga tumutubo ulit. Yan ay lilinisin na naman. Pag maglaki na. Yan, so tingnan natin. Lapit tayo sa mga baka nyo. Ngayon to, ilan na yung baka nyo ngayon? Yung dalawa na sa labas. Ang barako namin sa tapong baka. Kung halimbawa gusto nilang bumili ng baka, pwede ba silang makabili dito sa inyo? Pero sa mga pangalaga, tapos ang iba, katulad ng karaan, may nagpunta rito. Hila namin sa magpakasal. Ito yung barako nyo na isa? Opo, yan yung isa. Yung ipapalit namin ang barako, ano na yung isa? Magkano yan? 55,000. Pag mga ganyan kasi mga babae na maliit, hindi kami ano, binta kay siyempre pang ano, pang pabarako. Ito. Hindi rin. Yung binta
Saan yung itim na yun? Ayan, kaparman. Lumalapit na sa atin yung baka. Ito. Yung itim na yun sa likod. 35. Ito yung sa harapan na yan. Magkano yan? Yan. Ha? 25-30 siguro yan. 30 mil. Ito, ganun din. 30 mil din yan. Pagkabi niya yan. Ito yung turo namin na binibigyan ng 70. Yan, yung turo na yan. Iba pa rin ba yung dati mayroon tayo itong 70,000? Iba rin yun? Nabinta na yun. Ito kung kulay 00. Oh, grabe laki no. Punta natin doy. Tingnan natin. Ito ay 70,000. Anong lahi ito ng baka? Tatay niya. Habdaman nila sa ngitid. Ay, ito yung barako nyo dito. Kasi yung mga ganda po, mabakahan ka, dapat araw-araw nandiyan ka para hindi siya bailan. Puntaan, hindi na lang hapon, tapos pag maghuli ka, mabilis lang. Nakaraan pinakita mo sa amin na yung para hindi siya maging mailap, pinapakain ng asin. Ngayon, ayaw ka na lang natin. Ito daw ituro mo sa amin yung magandang maging nanay ng baka. Kung gusto niyo, yung inahin. Itong magandang gawing inahin. Tapos yung tatay niya yun. Yung tatay niya yung malaki na yun. So kapag kinumbayin sila, mas mabilis kang makaparami ng baka. Pag mga ganyan na yung braman niya malalaki pero mabilis maglaki pero mabagal magpanganak. Braman niya siya. Ayan. Tama na yan. Yung puti na yan, braman yan. Malaki na yan, hindi pa nakapanganak pero ito. Ay, ito dalawa na. Yung maliit na yan, yan yung bago niyang anak. Ilang buwan na kaya yung maliit na yan? Ang karan ng naglakara ko, 26 ako na umuwi. August 26 na yung mga anak. Pagdating sa vitamins, ano mga vitamins? Albinig, balbakin, mga purgawa na. Ito na yung hari ng ano. Ito naman yung susunod namin gawing barak. Ayun, pamarako na rin yung pagbinta namin itong isa. Ito naman siyang bagong ano. Bago naman. Yan naman ang pinakamaglaki ba? Kinikilala niya tayo. Yan lang maganda. Pag may baka ka na marami, dapat araw-araw nandiyan ka para hindi sila mailap. Hindi sila mailap. Pagpunta ka man, hindi sila gano. Hindi sila matapang. Tapos hindi na gano. Hindi na lumuhay. Nakapunta ko sa ibang bakahan. Ang ibang baka nila matatapang. Tapos nangahabol. Tapos hindi mo pa basta-basta mauli. Katulad nito, mahilig pala to sa palambing-lambing, oh. Mas malambing pa to sa kambing. Yun, yung ganun doy, yung may sungay na yun, yan maganda rin gawing inahin. O, maganda rin yan siya. Paano ba namin malalaman na yung baka ay Brahman? Ayun, katulad mo, malaki sila kapot matangkad na ano. Ayun, yung puti na yun. Yung Brahman kasi mailap sa ano, sa tao. Kaya siya nakadistansya lagi. Nakadistansya sa height niya tapos sa laki ng kagawan. Yan hindi na yung pure Brahman yan. Mga ang tatay nila, Brahman, ang nanay hindi. Kaya pagka, ganyan. Ito, mga ilan yung presyo nito? 30 mil. 30 mil? Pero pag pure Brahman, matapang. Kaya lang ito, hindi masyado, ano. Pag katulad sa ibang baka na nilip siya, pwede mo mawakawakan sila, hindi. Ganyan na siya kalaki, hindi pa siya nanganganak.
katulad nung kaninang pinakita ko. Nanganak na? Nanganak na. Ang area ninyo, gano'n ito kalapan? 15 hectare po ito. Hanggang doon sa may... yun. Yun, mga napier grass yun, ano? Wow, grabe, nakakalula. Kortito sila ngayon. Sobra pa na yung mga pagkain. Sobra-sobra pa kayo. Concrete. Ano pa? Tag-ulan pa ngayon. Magtag-init. Yung ginagawa namin, mag-ano ng napir. Yung pinapakain namin. Kaya ang iba, mga papayat-payat konti kayo. May mga anak ha. Yung maliit na yan, mga ilang buwan na yan? Mga 6 na buwan pa ngayon. 4-5. Hindi pa rin mo yun. Dito sa mga baka ninyo, sa loob ng isang buwan, ilang baka yung nanganganak? Karang buwan, sabay-sabay sila nanganganak. 12 piraso. 12 piraso? Ay, yung malaki namin na turo, hindi pa namin bininta para yung sa 12 piraso na yun, maka ano pa siya, naka pang pamarako pa. Kaya po sa sarunod na taon, marami-rami lang konti yung mga ibibinta kayo. Ayan o, oh, nakikinig yung mga baka sa usapan natin o. Oh. Ano to yung kagandahan kapag may alaga kang baka? Masaya. Kahit kung minsan pag wala kang trabaho, pupunta ka lang sa ganitong mga baka mo, parang masaya na rin. Kaya siyempre, pag wala kang baka tapos wala kang trabaho, makaburin ka sa bahay ka ng parati. Tapos araw-araw nandiyan ka, tapos pag wala kang trabaho, magkabas ka lang ng sabunoy, mag-ano. Tapos magpakain ka ng atin. Kaya may magpakaya nga sa minsan lang, mga isang buwan, tatatlong bisit. Hindi, pag may maraming asin, magpakaya nga ng minsan. Kasi masyadong mahirap, pag, kaya lang pag may katulad ng mga bagyo, parang bagyong, ano, alas 11 ng gabi, nandito kami, kay Gabantay, huwag ka maglalim ulit ng tubig. Mahirap na. Yung maganda rin ang kapitaw, na nakatali. Kasi kung nakatali sa sobrang rami, mahirap na magano, magpainom ka pa, tapos sa may ano sa may ilog may bubaan ng sila na mismo yung ano nagapunta yung pagkain ng inom yun na lang. Ayan o, tingnan mo si pag nila magkain o. Yung 70,000 na yun, mga gaano ka tagal, may ilang taon bagong maabot yung 70,000? Yan, mga 5 taon na rin yung siya. Baka farmer, sana na-inspire kayo sa kwento ni Mark Anthony sa kanilang bakaan. Although, nadaanan man sila ng baha at halos nasa 16 piraso ng kanilang mga baka ay namatay dahil sa matinding baha na dumaan dito sa kanilang lugar. Pero makalipas lang yung isang taon, nakapagbinta na sila ng 10 baka na nagkakahalaga ng 70,000, yung pinakamalaki, at yung maliit naman ay nasa 30,000 plus. At maliban doon, nadagdagan na sila ng more than 16 piraso na baka. Kaya ang kanyang payo, kung gusto nyo magkaroon ng maraming baka o gusto nyo makapagpabilis magparami ng baka, pumili kayo ng magandang inahin at barako upang sa ganun po ang maraan ay mabilis na tumami ang inyong baka. Siyempre, kailangan nyo rin isaalang-alang yung pagkakaroon ng malapad na pakainan. Importante kasi sa baka yung kanyang kakainan. At lagi nyo rin bibisitahin upang hindi umilap. Lagi nyo hihimasin. At kung gusto nyo ng ganitong mga video, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share, at siyempre mag-subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Kung sakali na gusto nyong bumili ng baka ay mayroon naman silang binibinta dito, mag-comment lang kayo sa comment section upang malaman natin at makipag-ugnayan sa may-ari upang mabigay natin yung kagustuhan ninyo. Sa muli, maraming salamat and happy farming sa ating lahat. Paalam!